Kumusta na yung mga... Ay, kita na. Kuya Hindi na ano. Da. Ako nag-iba ni Tindog. Naglabad na dahil ng ulo. Tindog lang dahil. Si Lixter, di ba? Si Lixter, di boss? Lixter ba? Amo na mo? Wala ang nagkamaliglay. Wala na. Ha? Wala na. Sige na lang, Jim. Ano, undangan po, Jim. Maligo. Ligo, kumala, mag-gym mga bata, maligo. Ano ba? Ano mo? Ano ito man? Okay, singot no? Hindi ka palikuan ako. Na. Tol, yung manilin na may dugay, dito ka sa dugay. Hello guys, dali. Kaya kaya na may dugay. Wala man lagi ako, dito ka dugay. Naman ko masayo. Hindi mo ko pareha o kondisyon. Di mo balaan bito, no? Ito, nasayod ka no? Kung may abot, gagaw ka na ko. Kuha na kayo na, pasado naman gamit na. Ranger. Diurum. Nga, Kajak Ares, patay. bata na siya. Gusto mo yung ka ng Kajak Ares? Ang dugo ang dagan. Sticky na daan. Ah, so high blood siya. Pero ang high blood, di ka na sa uric. Kahit kung saka, ungot mo na siya, di na kadagan. Unang Kajak. Kaganingan magkakaanak, isa ginawa, o di. Heart ang problema, di lang mag-ito heart. Yeah. Dugo na tanan. Ang dugo na to, ya. Kamay uban nga matake, tristiil, stroke, pati yung naigo, kamot na kamot. Yeah, heart man, ang dugo dito heart. Wala, patay siya. Kung pa edad, 31. Pauban ako sa kuwa, sa Riyadh. Iwa ka po, pauban ako pa ito, patay. Kajak Ares siya ba? Tulog. Ano man, no? So, may exercise? May exercise? Dili, naman ko yung mga bawal. Ah, May mga bawal nga di po na ito pwede. Pagbugot. Kondisyon mo kasi, kami ko pasingot. oh, lagi. Salit ka ba? Oh, lagi. Pero ang dapat ito nila, matandog lang ginagawa. Sa kuwa lang. Ikaw, mapansin na magmatandog bro. Kami ang feeling. Di ba mo rin gaan? Tandog ka. Napay times ako ka ng sakit, ginawa. Anong, may mo sakit sa Singot mo ba? likod or diri sa kilid. Ano nga na ba? Yung kanan ba? Oo, sa kilid. Ano na ba? Ano? Singot mo ba? Ah, wala ka siya. Aircon. Hindi kang cocktail, mabasa ka, sunod aircon. Wala man maunsak, wala man maunsak. Ugal lang. Kung nga, maraya po, wala man. Wala pa. Tukar yan ni Nabano, gusto kita sa kaya sa kita sikinawa yun. Tanawan ni mga naulian man. Alam mo, kondisyon na po. Dahil sabi ko, masasaka din, sakit ang ko. Singot tukar na. Ah, di. Ano, Pas mo sa kusog. Kaon, wala mo pas mo. dahil lang kaon. Kanang kaon, wala siya. Kanang manapupuglang nga, wala siya. Manapupugbanto, wala pas kaon. Kapas mo sa kusog, kapoy, ngalay, wala. Okay, yasa. Ako pirahanan gini ko, boss. Iban, magdaladalag latas dalag. Ako ba, pirahanan gini ko? Kiran sa Itong dire sila nga, dito mo ko sa process mo ko nila. niya. Na-apply ko barbero Saudi. Niya. Nasa-apply ko sa pusod. Kay,
Nga di ba? Ilang dito lang. Nakoy Baksak na. oh, nakoy Tama yung anak mo kauban. nakoy Ikan sa Pampanga ka ba to? danlak daw sa ako. Tinai. Yung sa may mahal ka na. Pirahan daw, danlak tinai ba? Pero laser. Amot kung sa pagi nila kay muna kong gi may referrals ko ah. Ano sa nakagawas ya? Wala. Kita ko kay magkukas man. Oo. Ano? May medyo po na. Ano po po? Hindi mo ko magkakuan. Nakagawas lagi siya. Wala po kung mga tanong kung ano. Ang buko. Yung mga puso. Budlot siya budlot. Pareha gid ani dako pa ni. Kung wala lang, makaro ko siya. Ano ko na. Dahil busot. Ikasagaran, ilalo man. Wala na. Tuslok sa surgery ni kanay specialist sa surgeon ba? Surgeon. Okay? Tuslok ni kan 2.5. Agonta halas. Sa Agonta ha. Shoot, bugito. Agonta ha lagi mo mga nangulian yung mga kagatan ba? ano ang ginam sa kubihan, sakit nila. At moto makitapulan. Saan mo tayo kubihan? Okay ra. Kita may rason na kubihan man doon ang nagga. Gayab kaya ng gulo ni, masa gyapon ng guli. Hospital na lang panuhoton ang kubihan. Kesa sa lingkod, may sakit ang lawas. Oh, panuhot ka, nga wa mga trabaho, ano no? Di may masa mga gyapon ng gapon. Sa masa gyapon ng gapon ni. Muna panuhot na ano? Mas mususo. Ang mga masa Saka ano? magbasa. Ang panuhot, maugangag sila. Mugsan. Sagdan lang. Kaya ihapas mo sa Pero sa kawasan, magbutang na kung panig sakit na juga. Pag masakit agad, nakapahilat ako na. bike na ganyan ko ron, exercise. May isang unsa nga exercise, basta hindi lang magbasa. Hindi mo ba ano? Bike ka, lamig ka, Naligo. pite. Hindi ko mag-bike, ligo. Naligo ako ganiha kay Ano man? Madungan na kung gusto pa. muganing pahilot yun kay Hindi pa man po namukan po. Dugay pa man po. anak ko pati maliam rin ako dapat aligo ko daan. Ay. Hago na magkuga. Oo. Nag-exercise. Pero Oo. hago man natin ipasyan. Okay na exercise. Natural ang exercise. Pero ang magbasa, dili natural. Dapat dun sa exercise. Pwede. ligo daan. Dapat ligo. Hindi ko daan. Ano ba? Ikaw, majuti ka, muli ka, hapon mumasa man ka. Dapat dili. Dapat yun ang paano. Nanayin natin nila na. Okay mo daw. Okay mo ka. Di ba na yun lang? Ano maging ato maging nagpatipan? Wala ko na yun. Ito lang, magkano na yung number na ko. Nawag lang. Nawag lang. Nawag. Sakit na, nawag lang. Paulo matay. Ato ito speakers maghihilot. Dito ko speakers eh. Kasi pa ignot ang iris mo. Oh, nya. Nya. Tagab. Panhod ano? Panhod ganun no. Ano, galawasan naman no? Still. Away-away mo kita sa pagsuon. Saan may kinatabaho ng masakit ng lawas? Ha? Malabar mo guna. Baka maglaba, di po ka maligo. Pag maglaba, bawal na. Ha? Karon wala ko kita ani mamot maligo ko jud gyapon ni Sige, laba ni. tanaw. Bantay ani naman kuan. Igonta lang. Sakit ang bitaw na. Sakit, hindi na, pero... Saan magugagol? Sakit. Igonta lang nga na. Igonta lang pero mo ayo na. Smile yan, nag-video niya. So smile sakit kaya. Bag tawa gyud. Hindi na ito nabungkag, bumubukat at ang lawas. Sakit na bukat. Di. Wala sa sinubuka. Pagka na kayo sakit, maginig mo kanon. Ipinay mo Di kayo. ang iya mo balay Pero manggod. nakabukat na. Panington mo guna sa dito kay igang iyang balay. Di ko nan, dita. Kaya igam kayo. May manay na may hangin. Dito. Wala panington ba yan eh? Sabi ito kina-observesan kung matay naman. Init, ulit ang balay pa maggrabe na ninyo. Tingnan mo ba? Dahil kung mabuhay anig ka ninyo. Kung manggut, may mahal ako, pili. Diyan na ka, mamili ka.
Magsakit din imong likod, lisod ka ginawa o pa-aircon ka balag sakit sa bulsa. O ablehe ng bangag ng balay. Wow, kaya. Init, ano, May bangag. May bintana. Sabi tayo, na di ba? ito man mo, sana may electric fan. Ah! Electric fan niya pati. Ako balag, kadakan ko. Mag-aircon ko, kaya pati initas, kilibutan. Sabi nagkaroon ng El Nino. Kami nag-aircon namin, pero 1 hour, 2 hours, na. Ito ko eh, langon ko kung init. Ano na po, na. 1 hour lang, matuhog na sa mapawang, 1 hour. Pero, Automatic siya. Batik. Sit lang mo kuhan, 1 hour na. saan man ang Yung time. makatulog na dyan ka siguro sa isang oras. Oh, tug na ka na eh. Tulog na ka. Taas na kayo ng 1 hour. Oy, grabe. Yan anak, nakandal ko na mo silipan. Pagpalong, alalay na ito daan. Padahin na ito, atong tulog na dyan ka. Oh, lalay na to. Tulog na sa daan. Hindi na ka makagamit sa... Gamay lang mo ka gagaro nun sa singing pan mo kaysa aircon. Mas makasave ko sa singing pan mo sa aircon. Nakasave ka kasi aircon. Mahal. Kaya sobrang makainit, pandal ka 1 hour, 2 hours. Lalay ba no? Pag matanin mo na, sumatulog 5 na. Ano, matulog Kuminti tuyok. lalay nung daw. Ayun lang po ito, aircon na may tuwan. May, sama, Timer. may timer. Bagong aircon yung taon niya. Dili man, Ano pala lang Christine mo? pamili man kung kagod, papilion man ka sa kasyan ganin. Kung bangon pa ka i-off o di na ka mo bangon, i-off o. Ito, no? Naman ang bagong Sit lang naman Na, na mahal pod. Nasa gamay. Nasa gamay pod. Gamay ang diferensya. Mura sa bus, baka aircon or dili aircon. Ah, deluxe. Pero may kapalit mabot siya, di na ka mo bangon. Oh. Sit mo 2 hours, number 2. Darting tayo, bumawa na 2 hours. Abi panood si Kwan manang. Ha? Abi panood ko. Pas mo. Mas mo ba dia? Ito yung din ko. Tama rin si Bana niya, ya pong Kwan nun, si bata niya. Ikon ka lang. Wala mo kayo pwede ka sa ligaw na makita na malikot. Ano kita taga-suri ko, magon na magkugatian, lahi man ka mahilot. Ano siya? Usap na na, gadula na magamit ko. Sa lahat yung mga kamahilot. Lahi nga. Silbat na rin Normal eh. Normal mo na mahilot. Mas wapo patungpan mo hilot kaysa na ako kaya naanaw dito. Ano kaya itong pusim? Pusing Ako na. Pusing na ayaw. Kumbaga, naanaw ito lang naging ano. Ano Oo, no? Wala. Naging ano. na yun. Maganahan ko gawin no, nananom no. Ano, may kaya manam na lang. Urot yung time ni mo na. Kagbila ka oras. Pwede ka, gusto-gusto gamay sir. Gusto ito gamay. Gusto ka relaxation, pwede. Kung nakagipamatay ng murag ito, dinaalam ng likod sa sakit. Nanaon ra? Nanaon ra? Kato si Manang, kung dito mo ito nagkapahilot sa muscles ba? Dahil lagi ito ko na. Pagsugod, hindi ako mag-anas. Ako siya ron. Gunitan mo din ako. Kapag ito kasugod, ang gunit rin ako. Crap! Okay, gunitan ko na. Crap na. Saan na? Maluto, gyapon? Luto eh. Labi na si Manang kaniya. Alay ya ha, kay... Ano ba? Kaya nang mura bitog magkasin, anak. Kaya putol-putol. Lagi kay... Ano ba? Lami kay nang ano. Ay. Ano sa naagay nga makaagay bitog kang alam yung naagay mo. Mga linyawan. Dito agay siya tayo sa... Ikaduhang balik lagi, wala mong tingog. No, wala sa tingog, no? Nana ko sa kanila. Kada nila na paway sa kikidot sa kita. Ano ka, sulindero na lang siya. Bago na kay ano yun. So, wala man Ano pagkatawa. siya. Ah, Yan ang bana daw, nanda yung gimulo po. Bana niya ba? Dalo na yung Anong Jerry. gimulo nga ginaglay, nang design nga. Kaya ra. Ay, sige na pong haplas ron. Lawas. Halos gabi ng Ino haplas. ni mo, mga plus yan, okay na. Pagka-umayo pa dito. Nabangan ni mo imong lawas, nga mo pa. isa dahil mga placer. Plus mo sa banda, karon.
Ikaw mo, Haplas. wala ka dito. Wala. Dili ikaw rin mo haplas mo sarili ba? Parera. Wala di man hiluto, haplasan raman. Oh, imo man ginagawa sa ang gamay. Ah, di ko na Ayaw pwede. ina ng haplas na imo man ginagawa ang gamay. Sakit-sakit man din. Ano ni to? Nangilot juga. Ah, Ano mo pwede ng haplas na ka bro kag bitag baby oil. Imo Ah. ginagawa sa ang gamay. Revolution. Ah, mo di. Nangilot ka. Di ko di paso di ko magyapon dai. Di Oh, ka maligo. open mo na siya no. Bawal na. Ah, wala. Di lamig Kung na. maligo ka, di alaligo lang po. Problema ko. Bakit tayo kita, lain no? Patay eh. Ay, lajig saba nga. Ah, labi mo. Pero bumati man, bumati ang magyapon mo Maningil gabi. siya. Paggabi wala sakit. Haplas kasi mo likod. Pagka ba, ligo ah. Bulat lang. Ano, ligo mo ni sa hiluto na ko ni. Ah, sa maligo mo gyapon Okay ligo. ka mo hilot, basta ayaw sa haplasin. Pero ayaw sliding, tuplok lang. Hindi ka maligo pa. Ah, tuplok ko lang. Anaan lang siya. Adi lang ang plaza niya. Ayaw pag haplasin. Tuplok ka lang siya. Pero kimo kung anaon lang na way haplas niya. Pero kimo Ah, na. sikuhon mo gina ko ni. Hindi man nawala, na di na pwede. Sikuhon ako sa hay. Bawal na siya. Hilot na yun ang klaro. At tuplok-tuplok, mararaman ko nung point. Ya maligo gyapon magkaugma ay gay gulo. O dahil nga pag-hikap na ako ni Kuto, hikap na ako ni Kuto. Ah, grabe. Hindi Pagkita kay hilot ni Kuto. maligo mo diya. Igon ta kay na diha ba siguro pinhod mo batiis. Aray, agay. Oo, isa. Asa nito? Gawas. Makapalukod. Ang gina, ang ulian, nagtahalang. Sakit yun mo kayo bro. Bata kayo pa naman eh. Telepon na eh. Sabihan niya mo, ma'am. Ah, si Lolo. Ikaw eh. Walo na kami hilot. Dalo na sa mga hilot. Hindi na. Wala na kami hilot na. Anak Walo na? Walo na Magulangan eh. niya. Anak sa mga Dalo na magulangan. na mga hilot at sugaw. Sugaw, labadulo. Eh, Pwede. Sipon sa balon na. Na? Gap, ane. Sa kapuya, oy. Mga kuya dyan. Ay, balo na. Ay, Hindi po butabang ang magulang. Tabang na. Sige, sipon. Kung maliit nila po, naanay niya po. Uy, niwan na lang ako. Dito ako, isa po. ang grabe mo. Bro, wala na kayo nagkakuha ng batiis. Magyapon. na, hindi ko na. Nagabi no, tukar no? Kani ako dao. Wala ka nagabasa, dito ta sa kahon. Yan ang biko. Wala yung mga dugo na yan. Ah, Taas ang lurit kalit. Taas. Ah! talang. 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 Hindi na, Sakit na kita, oh. hindi na maayo. Hindi ko anon. Inam ka mga masa. Da. Umalit ko Milo. Ba't? Ano yung mindor na? No po, uy. Ano may gatas? Eh, dito. Kung gikuha mang isa, upat na lang man. Sige, mo ito yung isa. Si Kuya man gay. Tuhog na. Ano ba yung masa gabi niya? Mo na ito isa. Ano ba yung masa? Ano, limpyo kay tiil. Hindi masa. Ano mo para sa kuha, mahugaw kay tiil. Masa ko. Hugaw kay tiil, dahil yun ang nung masaan. Kapag mapikil ang tiil, pinsa kayo nagpasaan sa lawas. Tiil. Okay. Pikil man tiil, ikot. Eh, masaan man mo, dali rin kita kung di mo suot.
Dire-diretso ng gibasa. Kaya pinabigil lang siya. Kondisyon ang babaw. Kaya sakit naman kayo tunog. Kita kayo tunog. Panhod na kayo, ngalay na kayo. Alas, wala din si Keso, galutong. Damay na, damay. Tama yan tanan. Patay na ugat mo. Nah, sekian pun nak mana. Weh, jam servis kan man, ane deka. Ang sa deka ulam ko kusog, ulam na. Mana istorya? Kusog lagi. Ya, di kaklakaw. Sa paglakaw na, wag kayo kusog no. Til ya. Mana? Mana istorya? Asmo ka. Siguro man to, masa argo nga dito na bago. Galit lang, wata masahid man ko. Ito, masahid na ng ugma. Hindi ko magbasa ron kay ugma, kaya ako mas-paralyze. Huwag man ako masahid. Wala no eh, ay kajak ariso, wala na, tulog lang. Naka. Mana lagi kondisyon, nagkatakat na pag-edukiran. Hindi man mana no? Ano lang ka istorya? Ano? Dito siya. Kahit ang katakatawa, wala di pilas. Yung nana ba no? Ano lang like, Binabalaan ba no? noon man kita tanan, kita tanan. Dugay. Wala magpundo. Kita tanan mga wala. Oo. Pero, hindi ko rason na hindi na lang ang disiplina. Ang disiplina para madugay-dugay gamay. Oo. Ano? Kung madugay-dugay matagamay, dili ko bukay sa kitong. Madugay matuod, pero naglubog ka. Ay po. Sabi, Papa bitaw. Ano naman sa balay, yung anak. Ay kayo. Para di ka buhi ka, pero Mulian mo ba naman siya nag-anak na? wala kayo halat ng hindi mo kung santo. Wala kayo halat. Tabang siya, wa si tablitas, tubig ka na. Yeah, wata therapy rin na yan nagkakuan siya. Tanang tao, pag mabikil na ganyan undang yung tanang dan kuwan. Kasi kanto dati niyang nahiundang mo. Eh, pas na. Eh, anong mabalibad naman ta? Ikuo naman dyan. Bantay naman. Hindi ka mundang, makasabaan ka na dyan sa mong pamilya o anak. Naduwa juga mo. Agrampa. Ibuhi, pag-ani ka, mamasuko na lang kay siyempre nagasto na pag magkikikuha, ito, balay. Namutunga pa ka, sobrang pasuko na ang buwan sa mga manok. Pamilya ni mo. Oo na. Grabe. Hindi pa panagawa mo ito yung bisyo? Dili man gud sa bisyo tanan, nasa kaon ko kami. Kaon gito yan. Dapat sa kanang basa ka. Ano, nagagrason ba? Di si Papa, kaon, uman, kani, dili, kani, may masa, taga, Ito to magbasa. maligo. Maghapat yun talaga gabi. So na siya rason. Oo. Di man gud tanan nga bigyan pala ko. Ito. Ito sa inom. Di mo inom, di mo sigarilyo. Sakan. Kaon to iha, kaon og As unsi rin. kaon to iha, uman, pag hago kayong trabaho, welding, yung gabi, may masa. Muna iha ha. Kasayo ka na isto kayo, 55. Atong ba no? Dito sa Japan. Ano ko dito rin? Tulano yun. Sakit ka mo sa pas mo sa puso. Sa asa kang hospital. Night findings no? Di ko ka maayo ka. Swerte, balik ko. Pero wala mo ko na makita. Pas mo sa puso. Ano yung mga rason? Kasi yung doktor. Huwag yung maayo no. Naog di ko sa naog di ko Japan. Sa YouTube. Kaya kuloy, Sa YouTube na. kaya na kuloy, ana. Atin. O nasa YouTube tanawa. Bisaya, malaki taga-tagon man, Pilipino disimbang. Upaw na di. Kita na ko to Japanese. Try, ano ba, Pilipino hilot. Okay. Pero kalakaw, kaya gabi mo tumaligo. Nag-website sa kay Japan pa naman gano'n. Parang kalakaw na.
Kaupat ra na ko itong gilot, kaupat ka lima dere. Ah. Kaupat sa pan. Ano? Kanyapit pagtagom, kaya nagtagom siya. Yan, bintinon jud kaya itong mga ugat ba nga wala makuan. Taha lang. Ha? Lagong. Lagong, lagong. Ako yan. Kani ba kani? Ganun na siya. Kani, mens? Mens na? Ano, lagong mo? Sana nga Wala na. ka mapaod, ano? Di na may usahin nga makalitar na talagom na yung kuan paa. Dugo mo na. Ha? Dugo. Stop up? Napunin mo ba? Ugat. Uy, Yung sekarang nga na, mens mo ko na. Nakasay pa. ay kanang di mo lagom mo yung paa day na din ay princess kuan. Kung wala mapaod. Oh. Wala na yun, sige raw nagtubo sa pika sa tuo. Lagog niyo ba? Ano ba mang? Di ba sa diri na ang duha ang si lagom no, kaya tagalagom ba? Dugo din na siya ma, dugo. Hanggang comment sa YouTube mo. Pero di lang lawas, o kusog, sama nga ko. Nagkakadagatuan, natakaan na sila ba? Brian, dahil mga sila. Tres buha, barato ra. Tagko na kay pangayon ba? Ano ba? Kung may stroke o dili stroke, pareha ra na. Ta, padakon ko ng tindahan. Ano? Hmm. Abay ko ba tagko kay pangayo? Sabi natin stroke, mahala yan. Mga ko sila sa kuha mo. Pili pangayo naman sa stroke. Mga pili pa, pareha ra pa. Ora man na. Kung naki 200 na laog, naki 250 lang ka. May stroke man, ano naman dahil? Uban man gud ba sa stroke, labi man sa hospital, mahal na. Sa 2,000 gina. Abay, acupuncture no. Physical therapist yun. Eh. Kaya ra. Tara, Sakit ang gano'n. Mahilot na. Hilot yun na yung ugat ro. Pila na ka kuan. Pila na ka nagkuan ron. Di ka mo. wala akong sukot ng tag. Ah, po na. So kung alas 2, kay di ka man matanaw. Kung mo dawat buntag, Ah, service mo. matanaw mo. Agaw service ka Ay, dito. hilot mo dito ya? Wala kayo namundam. Aw. Ang nawaga, wala ba? Mga panitang, hapon ka nun. Yan, yun, alas doon sa street na. Strip na naman ito gano'n. Yan, kada, Alas 2 hapon. stress. Ganiha mo di ka galas dos. Sugod ang service. Ha? Straight na na, non-stop. Kapit na ako. Grabe no. Ta, Katulugo na yung body. Yung body, katulugo na. Masugod na po, alas 8, lahin na po. Dahil mo nugma. Asotso sa buntag. Nanay may chat. Anto na na, magsunod na na, hantro gabi na muna. O wala, di, matog, na, straight. Yaw ma manawag ugma. Na, doon na po, sa mauna lang. Nagada. O kaya mabot, ay salamat wa mabot. Matog, jud ko. Mo din ako matog, jud ko kay, mo bawi, jud ko ba, gamay. Oh, di ay kanang mo ikuan. Oh, wala na abot, ay din ko dito. Kaya ba nisipot, ano po ba kung nisipot na to? Grabe bawi lang. Bawi lang niya nakaputot ko. Sa mga, sa kautos kapin.
Relax ko. Para nalang dyan kaya resistensya ba? Vitamins po. Ulay gamay. Parang vitamins siya. Ha? Parang vitamins. Lakay. Sawa. Butante lang yung kaon. Kaon gina. Pwede ko yung kaon. Kaon na tulog, no? Kaon, matulog. Tubig. Ay, binagyan. Tubig lang. So, piling I-update ka ko siya. Amo na tuntuan na yung apo. klase na, wala na po. Ano, mapasyon na dili. Oh, di. At asa mo na yung ulit? Asa ka, eskwela din? Hindi mo siya. Ano siya? Ligo sila. Tanaw. Amo tanaw. Ay, gusto. Mas gis na no. Nas, 12 siguro. Daras dosi. Si Kuya Jerry daw, o si Juan naman, si Rapi. Mahilot pala ito ni Manang. Nya, balaka siya ang anak mahilot eh. Ito yung gamaya ba ka ni? Kayat din kayo. So, dahil sa bagay na eh. Maluro sa bata o ni kanahon mo ba? Sige, hadlok ko sa hiluton kay sakit daw kay kamangilot. Basin daw mo gamay ra ba kayo ito si Rapi. Kayo mo siya. Wanda ba? Lain mo ko na. Gamay po kusog. Ginagin ako siya nga, nagdepende rin mga kanang kay dili po na Dako, dako mo kusog. Dako man di, dako kusgon. Gamay po. Barago na ng mga bata. Hilot, kaya ko mga 1 month, 2 months, 3 months. Pinakagamay na ng hilot, 35 days. Di pa hinot na? Iyang? Ano mo na to? Agalhal. Doon, madungo ganun. Oo, tama si Bantot mo no? Ay madung, ano kaya nagdi na matanda ko, hubak na siya. Ano to yan? Alam nang daw man matanda. Mm. Asma na siya, hubak lang ko. Nasma na Kung yun. yung iling lison, Asma. asthmatic naman ka, hubak mo na. Hubak na, madapre. Madungo yun na siya kaya. Madapre Kadugay na. na, Madara pa uy, rin na yan? hubakon man ka. Madara pa rin na yan? Oo, Siya nga ito no. ano, hubakon man eh. Sige manik nebulizer. Pero undang na. Sige nebulizer halos kada buwan. Okay na siya? Mo, nanapa ko sa gawas. Palit na ko. Nagnaog na gadigo sa undang. Di. Wala na sa gubak ko. Wala na. Ang Ubo na lang. Kanang ubo mo na man na. Sa Andun. manugay, magulong sa upak. Isod na kayo. Ano, undang. Yung mga bata na ko, ipahilot mo na ako ito dito. Sa may kwento, uburo to, lahat. Pas mo. Ako Asma? mayroon ng gugo. Tanan naman guna. Tanan-tanan. Bisa kung sa panang sakita. Ang mabalag doon na sa ubo ay asma o dili ko no. Adili. Ang asma ang gud. Kamo man gud mo nagdiklo. Nagliso sa ginawa. Asma na. Ano na mo ni asma ni lisod sa hay kino. Yes, Ang gumusos. pinakagrabe, kung mag-nebulizer mo, grabe ng asma. Pero Sinik-nik. kung ka mag-nebulizer, dili pa na asma. Kaya man mo. Kung magdagang paaso, asmatic ko. Ano mo na ba? Kanang iyan na ba? Oh, Ay, ito ba? Tabiler man na. Sinik-nik man? inhaler man na, tabiler man na. Oo. Pwede na ikiri-kiri. Oo, ano Kinama na ko mukalit siya o na. Uy, ano eh? Kaon sa kaloji ah. Itlog, mga manok. Basta bakon, bawal yung itlog manok. Kanang hayop, mulupad, o lubaklay na dirty, bawal. Basta mga ginhawa na, kalabang. Istorahon.